number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gamos. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Kumusta mga kababayan dito po sa buong Bicol Region? Muli sumasahing papawid ang ating palatuntunan, Gabay Kalusugan. Yours truly, Jay Dizon. Ang ating hotline number is 0917-564-6789. Mga lola, mga lolo na may mga puti ng buhok, abay panahon na para i-just color na ho yan, ha. Ang just color ho natin, 60 pesos lang ang bawat sachet. O kayong mag-asawa, pwedeng pagsaluhan na yung pong just color. Kung may mga puti na ho ang buhok, herbal na pampaitim ng buhok, ang tawag niyan, just color. Available sa lahat-lahat ho ng mga buti. Ang ating pong hotline number is 0917-564-6789. Yung pong mga may anghit ho dyan na masangsang ang amoy ng kanilang mga kilikili. Gusto mong mas makinis, nakutis, dapat ang gamitin mong sabon parekoy, Wala nang iba, Dr. M's Tawas. Available sa lahat-lahat ng mga butika. Kung ikaw ay nasa Nabwa, Chinky Pharmacy, mabibili ang Dr. M's Tawas, At syempre, ang L-Max Food Supplement. Ayan. Kung ikaw ay nasa San Jose, Med Access Pharmacy at sa iba pang mga butika. Kahit sa anghong lugar dito sa buong Bicol Region. Ipagtanong lang sa mga butika. Meron din ho yan mga kababayan sa South Star Drug, all branches at iba pang mga supermarket mga kababayan dito sa buong Bicol Region. Ano ba ang nagagawa mga kababayan ng turmeric sa katawan ng tao? Ayon ho sa pag-aaral, ang turmeric ay malaki ho ang nagagawa para maiwasan ang skin disorders. Ito ho ay nakakatulong upang sa ganun hindi ho natin nararanasan ang arthritis. Arthritis, ayan. Tinatanggal ho nito yung pamamaga at pananakit ng arthritis, ayan. Ito rin ho ay nakakatanggal ng depression. Yan ho ang problema ngayon ng bagong sakit sa bagong milenya. Depression, stress at anxiety, Pero alam nyo, ang mga yan, malaki ho may tutulong dyan pala ng turmeric. At ang turmeric, isa ho yan sa pangunahing sangkap ng atin hong Dr. M's 36-in-1 Coffee Mix. Kung kayo po stress sa inyong trabaho, ayan, stress sa bang araw-araw na buhay, tanggalin ho ang pagka-stress, kape, Kape is life. Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix with turmeric. Nakakatulong upang mawala ang atin mga pagka-stress. Ayan. Ang Dr. M's 36-in-1 Coffee, mabibili ho yan sa lahat-lahat ng mga butika. Mainam din ho ito sa mga may high blood, Kahit kung high blood ka, kumare, panahon na para magpalit ho ng kape. Dapat ang kinakape mo, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ayan, mataas ang sugar level. Dapat Dr. M's pa rin. Bakit? Meron ho ito kasing ampalaya. Ayan, meron din ho itong collagen extract na siya hong nagpapatibay sa atin hong mga buto-buto. Ayan, meron ho itong aloe vera na kung tawagin ay nagtataglay ng anti-aging property. Kaya tingnan ho ninyo, subukan ho ninyo mga nagkakape ng Dr. M. Nababanat yung kanilang mga kutis, di ba? Kasi meron ho siyang aloe vera. Ayan, gumaganda pa pati buhok ng mga nagkakape niyan dahil ho sa aloe vera plus dinagdagan ho natin ng horsetail extract. Alam nyo, ang horsetail extract ay very beneficial para ho sa mas mabilis na pagtubo ho ng buhok at saka yung paghaba ho ng kuko natin. Ayan. So, kung ikaw ay kinakalbo na, panahon na para ang iniinom mo Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix dahil meron po itong horsetail extract. Nakakatulong para bumilis, lalago ang inyo pong mga buhok. Ayan. Sa lahat ng mga tiga Milaor,
store, Glow Pharmacy, mabibili dyan ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee. Yung po mga tiga Libmanan, Butika Chama. At syempre yung po mga tiga Pamplona, Malangit Store at Casa Pharmacy. Yung po mga tiga Magaraw, Hello RX Pharmacy, mabibili dyan. Siyempre sa Calabanga, Winston and Lindas Pharmacy at iba pang mga butika dyan, available ang ating pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Wala ng oras, pansamantalang nagpapaalam niyong kaibigan, Jay Dizon. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino